Hello, welcome to my channel, welcome to It's Yen here, and if you haven't subscribed yet in my channel, please click the subscribe button and don't forget to like this video. So for today's video, we are heading to the church where Sophia is going to have her baptism, and we're going to drop by to pick up a friend para samahan niya kami doon kay Father. So our priest is a Filipino and it's our first time to meet him, but everything is already arranged and we are just going to be there and talk to him and to finalize everything. So it's going to be this month, and di ko muna sasabihin guys, but I will share the baptism of Sophia. So we are here in a gas station. Nag-stop kami para mag-tank, andun sabi sa labas, and Sophia is sleeping at the moment. So ayan siya. Look at that face, and she's wearing a dress. It's a polka dot, something like a light brown and black polka dot combination. So it's very warm at the moment. Our aircon is on. So I'm not going to disturb Sophia because she's sleeping, because I know later andun yung mga ninang niya. And then I know maraming kakarga dyan. So, and then chismosa kasi yan, and she wants to socialize. So, hindi yan matutulog for sure. So, yun lang guys. And then first to the church, and then later we go directly to a friend's house. May housewarming yung isang ninang niya, yung friend namin. Pupunta kami kasi invite kami. But first, drop muna ako sa store kasi I wanted to buy something for her. Bibili muna ako ng gift. And then, bibili kami ng drinks kasi ang init-init. I think we will drop at Burger King. So, yun lang. Hello! Eto, nakuha na namin si Nona, si BFF Nona, nasa likod kasama ni Sophia. Ayun. Pabula-bula ah. Naaliw yung ninang niya. Tagal na sila hindi nagkita, ha? Iiyak na. Iiyak na nga. Yaan mo lang. Iiyak talaga yan. Ala, sana pay-pay ako dito, oh. Sa likod kasi niya, di ba? Hindi siya komportable. Oo. Naggumagan-ganon siya. Ewan ko ba bakit pakarasit-karasit pa. Sana pwede na lang sana hawakan. Oo nga, parang ang sarap hawakan lang. Oo nga. Kaya kasi umiiyak siya daw sa car seat. Oh, hindi komportable. Oo nga. Wala tayong magagawa eh. Low is low. According to lalo, mahuli tayo dito. Yun na nga. Kaya iiyak talaga yan. Oh, dito. So, punta na kami sa simbahan. Ito, oh. What is this? Oh. Ayaw niyo nang humihinto ang sasakyan. Oo din, minsan. Gusto niya yung bebe. ano. Ayan na, oh. Umiiyak na talaga. Masarap-sarap. Oh. Ay, nakatakot. Oh, sige, mauna kayo. Oh, sarap na sarap siya, oh. Sa gala talaga. Hala, mahilig sa gala.
Ang dalawa mag-ina. Sige. Ay, ang laki. Ay, sige. Talaga? Oo. Oo. Totoo siya, oh. Kapuha naman to. Okay lang. At naman, di siya umiiyak, oh. Hala, Sophia. Tinitignan lang ninang. Tinitignan. Oh, sila. Sophia. Ang sexy, oh. Nakita ko niyan kasi ako pwede mag-drive. Oo, maga. Ako mag-drive niyan. Hindi. Maga. Hello. Oh. Ayun mo. Walang camera. Ano ba yan? Nakapolkadan pa si Ma'am. Si Ninang, hindi makadala. Sorry. Ay. Okay na yung ano mo? Hindi pa, Makati pa? Makati pa pero ano na, okay. Ito lang tayo. Kaya hindi ako pwede mag-drive kasi uminom ako ng antibiotic pala. Mahilo yan. Bawal ako mag-drive. Hello! Ha? Hello! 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 Ano ka pala si Claire? Hello! Kasi hindi ba sabi naman? Akala ko lang mga bakit yan? Bakit nakabilusun? Hi, Lona. Sila Lona? Ha? Lona? Lona. Lona. Luna. Lona. L-O-N-A. Hello sa mga lovers! Ikaw ka dyan. Uy, tignan mo! Asawa ko daw. Oh. Ah. This is sa mga NN, ha? Hi. Dito na ako. Andito na kami ni Sofia. Dumating na kami. Oh. Dito na kami sa bahay ni Apol para sa housewarming niya. Dito din si Sofia, oh, natutulog kasama ni Nang Marley niya. Sofia. Tapos ito yung may bahay. Para ilagay ko sa vlog. Ito yung may bahay. Ay, wala pa. Madilim. Ay, may mga vlogger. May vlog din siya. Ano nga yung channel? Apolonia. Apolonia lang ba yun? Oo, Apolonia lang siya. Apolonia. 973-793. Oh, paki-subscribe guys sa Apolonia. Friend din kami ni Yen. Oo. Kami sa Holland. Welcome. Welcome sa bahay niya. Kami talaga napaka... Also yan, and Natalie, even though that this is our first time to meet, but yeah, she came. So I'm so happy that you, you know, but and I wanna also to thank the Lord for my husband. He's very supportive to me, and then also to me. Amen. We decided to buy this boat. Not only first himself decided, but also we together. So we have it because of the Lord. And now I wanna call who will live to Pakistan. And I want you to, yeah, because before we eat or before we fellowship each other, I wanna call Pastor. Ako mo lang para sa
Sa hi sa mga kababayan mo. Ay, taga po. Sa YouTube na, nag-vlog ko. Oo, vlogger ko. Kailangan ko sa karon. I-edit mo. Mga bisaya. Edit ka. Edit nga, edit. Ipagwapas sa i-edit lang siya. Tapos na ang ano guys, house blessing. Hindi, ano ko eh, nagpakain ako ng bata, diba? Ay! Sana kayo kumain. Tapos na, oy! Tapos na ako kumain. Nahuli nga kami. Tapos na sila guys, uwi na sila. Kami na lang maiwan. Oo, uwi na yung ano, magpa-pray over. Kami na lang maiwan. Tayo na lang ngayon. Kami po yung magtiwala. Ito yung si Claire. Hi, bisaya ko. Lampag. Nakakaloka. Dat was gevonden leren raden. En dan weet je ook dat als dat contact goed is, als we het niet klaar hebben, dan is die goed. Als je als 300-400 leren klaar hebt, dan is dat weer een paar honderd. So finally guys, 9 o'clock na. Uwi na kami. Medyo gabi na. Ito pa si Sofia. Hey baby! Hey baby! It's probably about a couple of beers. So ayan na siya. Bye baby! So ready be. So uwi na kami guys. And don't forget to subscribe to our channel. Bye-bye!